Ay, maupo tayo lahat. Kagalang-galang Rosalinda de Mapilis Baldos, Kalihim, Department of Labor and Employment. Ang akin pong isang mga mentor sa Kongreso, ang ating kagalang-galang na Mayor, Jun Chipeco Jr., Kalamba City, Director Martinez, Mr. Feliciano Torres, ating pong host, Attorney Sunny Matula, Officials, Members of the Regional Tripartite Industrial Peace Council 4A, participants of the third annual convention of regional tripartite industrial peace council for a Inc., fellow workers in government distinguished guests mga minamahal ko pong kababayan okay ho itong talumpati ko nagumpisa sa magandang hapon po para umaga pa lang yata eh Kaya <laughs> <laughs> no, talaga pag marami pinapagawa sa mga speech natin, ako i-correct ko na lang po. Oh, magandang umaga po sa ating lahat. <laughs> <clears throat> Baka lang ako tinitingnan niya kung gising na po ako, gising na gising po ako. Binabati ko po ang Regional Tripartite Industrial Peace Council dito sa Calabarzon at ang dole sa matagumpay na pagsasaayos na pagtitipong ito. Karangalan ko po makasama ang ating tripartite partners ngayon, kayong mga nagpamalas ng sigasig sa panlipunang, dialogo at pakikipag-ugnayan. Sa dami nga po ng kinamayan ko, siguro naman dapat talaga meron tayong industrial peace. <laughs> Dahil po sa inyo, kaya ang sa ngayon ay isa sa mga paunahing kanlungan ng pagunlad sa bansa. Isa rin pong taus-pusong pasasalamat sa mainit na pagtanggap sa atin ng Yasaki Torres Manufacturing. At sa patuloy nilang pagtitiwala sa kakayahan ng Pinoy. Hayaan niyo ako magtaas sa sariling bangkulang. Alam mo nyo, na nagpunta tayo ng Amerika, ako po eh, hindi talaga nahilig sa biyahe. Sabi, sabi ko, pupunta ako sa UN General Assembly, maswerte na ako may 20 katao doon sa Assembly Hall na makikinig sa atin sa dami na magsasalita. Nag-convince nag sa akin, yung sabi ng marami hong investor na gusto mag-invest sa Pilipinas. Kayo nat <laughs> ang ganito pong mga pagkakapit-bisig, ang magiging behikulo ng mag, na magdadala sa atin sa katuparan ng ating development agenda. Lahat ay makikinabang walang ililiban. Walang may iwang nakalugmok sa kahirapan. Lalong-lalo na ang matagal ng mga inet sa puwera at isinantabi ng ating lipunan. Malino po. Malino po ang malawakang layunin natin pagdating sa uring magagawa at sa paglikha ng trabaho. Mamumuhunan tayo sa pinakamahalaga nating yaman, ang taumbayan. Layo natin bigyan sila ng kakayahan upang makipagsabayan sa buong daigdig. Layon nating pagtibayin ang pag-asa ng mamamayan at ng pamalaan. Pwede na pong muling mangarap. At sa tulong ng Diyos at sariling pawis ay maabot natin ang ating mga pangarap. Kung nakasandal tayo sa gayong pananalig sa sarili, lalo naman pong aangat ang ating pambansang dangal na pinakamahalagang sandata sa pandaigdig na ekonomiya na sa ngayon ay inuhubog ng balikatan, kooperasyon at pakikipag -ugnayan. Isang taon bago itinatag ng aking ina ang Tripartite Industrial Peace Council o ang TIPC noong 1990, kabi-kabila ang strike na, na notice na umabot sa bilang na 1,518. 13% nito ang naging aktual na welga. 56,000 na manggagawa ang naapektuhan umabot sa 955,000 ang nawalang working days sa ating pong ekonomiya. Unti-unti, umayos na rin ang sitwasyon kasabay ng paglago ng ating ekonomiya. Bukod sa TIPC, itinatag din sa unang Administrasyong Aquino noong 1987 ang National Conciliation and Mediation Board or NCMB. Matagumpay na naibsan ang tensyon sa industriya sa tulong na rin ng NCMB na ginawaran ng Presidential Citation for exemplary performance noong 1989. Baka hindi po nyo alam, si Secretary Baldus po ang isa sa mga nagtatag ng ahensyang iyon at naging tagapangulo din po siya. <clears throat> ng NCB mula 1997 hanggang 1998. Patuloy po ang paninindigan ni Secretary Baldos sa Department Order Number no. 107-10 may mandatory 30-day conciliation at mediation ng lahat ng labor cases, kasama na ang lahat na dapat inihain ng diretsyo sa NLRC. Naayon po ito sa batayang prinsipyo ng ating administrasyon, bumuo ng konsensus, hanapin ang kabubuti ng lahat, at magkasundo tungo sa isang maayos na solusyon kaysa disisyong isinusubo sa mga stakeholder. Bukas po ang ng dole sa lahat at kung bukas din po naman ang puso at isipan ng mga stakeholder, tiyak na ang resolusyong katanggap-tanggap para sa lahat. Nasa pag pagtubo ng dialogo at pakikipag-ugnayan ang susi ng sitwasyong pangmagagawa sa ating bansa. Paminsan-minsan may di pagkakasunduan, paminsan-minsan may ringan, pero natural po ito sa isang demokrasya. Lalo na sa mga lugar kung saan para mang may tagisan sa pagitan ng prioridad ng namamahala at sa mga inaasahan ng magagawa. Ang mahalaga ay sa anumang espasyo ay mayroon ding mekanismo tungo sa makabuluhang dialogo. Napatunayan na po ang mabuting na idudulot ng bukas na isip at ng pakikipag-ugnayan. Mas mababa na ang ating strike incidents. Umaayos na rin ang kondisyon sa pagawaan at tumataas ang productivity at magtatagumpay lamang at patuloy na lalago ang mga namumuhunan sa ating bansa kasama ng gagawa, kung patuloy din nating patitibayin ang ating mga relasyon. Marami po sa ating mga stakeholder ang narito ngayon. Mga unionista, negosyante, mga local chief executive, human resource practitioners at advocates, mga akademiko at mga kinatawan ng mga NGO. Sagisag po ito ng sama-sama nating pananalig sa social partnerships. Hindi lang po ang mga layunin natin para sa mga gawa ang mararating natin sa ganitong pag-uugnayan, kundi pati na rin ang mas malawak nating agenda para sa ating lipunan at ekonomiya. Hindi po ako magsasawang ulitin ito. Una sa listahan ko ang lumikha ng mga trabaho. Anhin, aanihin po ng ating gobyerno ang ipinupunla natin ngayong araw na ito upang ipagpatuloy pa ang napakagandang nang nangyari sa ating pumbayan. Lalong lalawak at dadami ang mga investment, dadami ang trabaho. Aangat ang antas ng buhay ng bawat Pilipino. Ipagpatuloy pa po natin ang pakikilohok upang mas mapaganda na po ang ating mga proseso at resulta. Inatas ko na po si Secretary Baldos na isama sa isinasagawa niyang review ng Labor Code ang posibleng pagre-revisa ng Article 275 para mas dumami pa ang maaaring makilahok sa tripartisem. Habang hinihintay ang lehislatura, inatas ako na rin siyang tipunin ang National TIPC upang suyurin na ang kasalukuyang executive order at mapatatag palalo ang TIPC membership at ang mga nito. Sa pamamagitan nito, maaasahan na natin ang sapat na pondo para sa mga lokal na tripartite councils at ang mas malinaw na alituntunin sa pagpili na mga sa lokal at pambansang tripartite council. Nakil nakilahok din po kayong lahat sa pagbubuo ng package of reforms ng DOLE na sangayon sa ating agenda ng tapat, malinis at mas maayos na pamamahala. Pribaduman o pampublikong sektor kasali sa ating efficiency and integrity board sa lahat ng opisina ng DOLE. Banggitin na rin po natin ang Eco-PCCI Memorandum of Agreement sa pagtatatag ng Industrial Relations Committee sa ating mga local chambers of commerce. Mahalaga hakbang po ang lahat ng ito upang gawing mas bukas ang tripartism at dialogo sa ating bansa. Layunin nating bigyan lakas upang makilahok ang lahat ng ating mga partner sa industriya, lalo na ang mga manggagawa. Patuloy ko rin pong aasahan ang inyong suporta sa ating agenda upang puksain ang korupsyon. Susundin po natin ang kumpas ng pagiging bukas sa ugnayan upang tuluyan na nangang maiwaksi ang salot ng korupsyon sa ating lipunan. Ang sabi ko po noong isang linggo, sa mga dayuhang investor. Daylight, liwanag na sisiguro ng tapat at malinis na mga proseso. Ito rin ang liwanag na dadampi sa lahat ng sektor ng lipunan upang patuloy na makilahok sa mga solusyon dito sa tuwid na landas tungo sa pagunlad. Ito ang liwanag na nagdala sa atin sa sitwasyon ngayon kung saan wala tayong itinatago sa isa't isa, walang intensyong ikinukubli, walang pangarap na nalulugmok sa pagkapangarap lamang. May kasunduan po akong pinasok. Ang ka ako kaharap ang taong bayang Pilipino. Patuloy pa rin po ang aking pagtatrabaho para sa aking pong mga boss. Panawagan ko ang patuloy na pakikisa nating lahat, ang patuloy na pakikilahok ang patuloy na pagsasaboy ng liwanag upang maabot na natin ang lahat ng kayang abutin ng ating dakilang lahing Pilipino. Salamat po sa inyong pakikiisa sa ating agenda ng liwanag, pag-asa at pagbabago. Binabati ko po kayo sa inyong pagtitipon. Magandang araw po sa lahat. Thank you very much, Mr. President. Again, His Excellency. Benigno Noi Noi Aquino III.